sobrang hangin guys. Ang hangin. Dito kami ngayon sa Maligaw guys. May ismi kakape dahil sobrang lamig. Hanap kami ng kapihan. Kaping Baraho ang target natin ngayon. Ay grabe ginaw dito ngayon. Sumakit yung ulo ko sa ginaw. Naka-recover na yung yung binagyo. So, binagyo dati to eh. Babanggain na namin yung yung pugs. Doon na kami magkakape sa taas guys. Ay grabe lamig dito. Yung biglang lamig niya ngayon dito. Dati pag umakit ako dito hindi naman ganito eh. Dahil kaya sa walang araw gano'n. Tapos may mga part na nag-landslide, gumuho kasi medyo malambot kasi lupa. Yan ang ganda sa baba. Kitang kita sa baba kasi wala pang pags, hindi pa natatakpan ng pags. Pero pag matakpan na ng pags yan mamaya ala na. Eh, nahihangin yung motor eh. Oh, lakas kasi hangin. Ito na naman, hangin na naman ito sigurado. Pag mali sa sa bundok na takip,
Grabe hangin. Dito kayo pa kasi ano eh, tatakpan pa yung hangin eh. Ay, grabe ka linaw talaga. Ba? Ano ba yung ginawa niya? Kaya ng tricycle guys oh. Akit yan ng Biskaya yan guys. Ang lupit, kaya ng tricycle. Okay. Ito guys yung lugar na to, kalibol na to ng Baguio guys. Yung ano elevation sa Baguio, ganun din dito. Pero yung lamig, sa tingin ko lang mas malamig na dito kaysa doon sa Baguio. Kasi sa Baguio, crowded doon. Dito, yung lamig niya talaga solid. Diba? May campsite bago oh. Silo, may campsite silo. Try nga natin doon. Ito. May campsite bago. Bago to ah. Huh? Hindi. Dito na tayo kumain kaya. Dali. Mamaya, balik na lang tayo. Campsite. May campsite dito. So nice. Alam ko na. At least mayroong siyang ano okay. Nice one. Nice one. Pwede na mag-camping pala doon. At least tabi ng komunidad.
Ay, grabe ginaw. Ang ginaw, pre. Unbelievable. Super ginaw, man. Ganda dyan, oh. Tangki kita. Gusto ka na. Ginaw. Parang bumibigay yung tricycle, oh. Shit. Yung naghintuhan sila eh. Ano meron? Mahangin. Ha? Mahangin. Yung naghintuhan sila. Parang hindi kaya yung hangin. Atras. Atras, di kaya. Hindi kaya, masyadong mahangin. Atras, atras. Ay, tumbaw. Andali, andali. Hindi kaya. Tumumba na yan. Uy, uy, uy. Baka. Tago. Tumumba na yung isa. Tumumba na yung isa. Di kaya, guys. Tumumba yung ano isa. Sumimplang. Ay, di kaya yan. Tatambling kayo dyan. Baka sisimplang kayo. Eh, grabe yung hangin, di kaya. Tumambling na yung isa dun, guys. Ay, di pwede.
Hindi kaya guys, nagsimplangan sila sa hangin. Talaga naman sisimpla. ADB sumimplang. Sumimplang ADB guys, hindi pa pwede. Mahirap na. Hmm? Ha? Kaya pag may kasabay na kayo. Ay para maharangan. Tumuli ba? Ayan guys, palis na kami ulit dito. Lamig, pero ano na, pababa. Galing na kami sa taas eh. So let's go tayo. Iwasan natin yung mahangin, hangin doon. Mahirap ipilit. Sinisimplang tayo. Wow, nature. Ganda. Nature na nature, pero ang hangin. Ganda talaga ng Maliko. Kahit saang anggulo. Kahit saang anggulo. Talagang Maliko. Ito, ganda. Swabe guys. Kaso nga lang hangin. Problem is napakahangin. Yung mga packet dun sa pinakataas guys, mapuntang tangke, ingat lang kasi may madulas dun, tapos hampasin ka ng hangin. Kaya yung mga motor kanina nagsisimplangan, kaya yung karamihan bumabalik. Nalakas kasi ng hangin, tapos may tubig. Kahit big bike may sumimplang kanina dun. Mabigat na yun ha, pero nahangin pa rin. Nature lovers. Ayos na. Medyo hindi na siya masyadong malamig di tulad sa taas. Sobrang lamig. Sobrang lamig doon. Hindi na masyadong malamig, no? Sel? Hindi, kasi tumatakbo. Pero mahangin pa. O malamig pa rin. Kalaban dito yung hangin talaga pala. Pag malakas yung hangin, simplang yung motor. Kaya hindi na kami tumuloy dun sa pinakamataas kasi
Delikado, nagsisimplangan na sila kanina eh. Giniginaw sila. Giniginaw.